dapat another food trip na naman. With Trequel. Wala akong sinitan, may sakit. Doon, kain ka lang. Dalan po namin siya na kulang na ng pagkain ngayon. Kung maghahanap pa ako ng pwede may pakain kay Nita. Gulay lang ang aming pwede. May sakit ang ating pambansang bakla. Pambansang bakla. Yeah. Kung may pambansang uso, may pambansang bakla. At sinitan nyo. Pag-alis kasi namin doon, tulog siya. Hindi na namin siya inistorbo. Eh, siyempre, nagpapahinga yung tao, di ba? Kaya hindi na namin siya inistorbo. Where's the service phone? Over the sandok? Wala pa sandok. Sarap nito. No, service phone doon. Isa kapag Alex Librada ang... Malaki yun, no? Bakit tatapon yan? Ako. Maliit yan. Ano? Ito doon. Doon na yun sa ito, Ayun no? na sa'yo na, oh. Kaya na doon. Plato mo, lagyan natin. Hindi, ito. Yan. Ito yung gusto namin na maging kapitbahay si Alex Librada kasi palagi kami busog. Kaso layo. Kaso layo. Sarap po. Yan. So kulang ngayon ng trio ko so may isang bangko nasa labas. Lala kayo mga anak ha. Yeah, daddy. Finish him, daddy. Nung mo yung bangko doon. Yan. Saburuso. Saburuso ang sili. Yun. Kinain na yung sili. Grabe talaga. Nasa labas. That's the Don is eating the sili. Yeah, the eating sili of Don Don. The son of Alex Librada. Kanamit ng turagsoy. Ito ay silo yan. Ha? Ano ang kuwana? Oh my God. So very anghang. Ang ba? Hindi, piniga ko yung sili. Nanibago ako sa sili doon The sounds, hey, your sounds is very Hinaan. Very loud. very loud. What daw? What? Grabe yung anak ni Kuya Alex, Inglesero. Nahawa na sa amin, kaka-English. What? Ayan po tayo. Mga kalingap. Mga unicap. Makante yata yung isa, Kuya Regan, pasamaway doon. So, siyempre, kapag may mukbang, may topic. At ang topic for today, na walang ka-prepare si Alex Librada. Ano ang namimiss mo sa iyong probinsya? Yeah. This is the tinula. Ano ang namimiss mo sa iyong probinsya, lalo sa kapagkainan? Tubig. Muna niya kasi Lundon Give the water of Lundon. Okay. So, your water. Yeah. Okay, drink. You drink water because the water is drink. Yeah. Drink moderately. Wow! Drink no, may English na ni si Dondon. Drink the water. Unti-unti na pong nahahaso si Dondon sa pag-English. Tawa siya yun. Ha? So mamaya, pag-uwi, hanapan ko pagkain si Nathan. Bukas, nakano. Sa 3 yan eh. Sa 3. Sana may mabili pa ako. Don't worry, Lundon. There's so many sili. What? Sili? At doon, no? Grabe din. Water. Yan, Alex. Direct, anong namimiss mo ng mga putahe sa probinsya? Na hindi mo pa na ipapatikin sa amin?
Ako, probinsya din ako, pero ang tagal ko nang natikman, 10 years old pa lang ako eh. Adobong palaka. Adobong palaka? Yan. Tayo, diba? Hindi pa natikman yan. Adobo. Nakatikim ako palaka, pero dati pa rin. Ang tagal na. Adobong bayawa. Gulay, sa gulay, sa gulay. Gulay naman kasi. Simpleng gulay lang. Asin-bitsin lang. Kasi nagulat ako sa ibang Sa probinsya, yung dahon ng kamoting kahoy, hindi pala ginugulay dito. Sa Bicol. Sa ibang probinsya. Kami siya. Hindi ko lang sabi. Dahil sa ibang probinsya, lakon daw, lakon. Yung santol. Ayun, santol, ang sarap niyan. Hindi lang papansin doon. Gulay. Gusto ko sa santol, ano siya, pinaasiman siya, inilaw na santol, tatantarin ng ganito, tapos paasin, dun sa inihaw na dito. Ay, grabe. Sarap na. Yung namimiss ko sa ano. Ang hinahanap ko talaga sa probinsya yung mga nasa gubat na parang niyog na yung ubod niya yung ano. Yung sa gitna niya yung ginagataan. Langkawas. Sa amin nun ano eh. Patikan. Langkawas. Yung Parang nyug siya na ano, kulay pink yung ano, may nakaubod, maangang-anghang yun, di ba? Sarap dun. Oo, sa totoo yan. Masarap din. gataan yun. Langkawas, sa probinsya namin, langkawas ang tawag dun. Maraming ginagawang ubod sa probinsya. Yung kawayan. Kawayan. Ubod ng uway. Yung nyog. Dahon ng mahogani. Ang bakit mo? Kung gusto mo matanggal lang yung diabetes, you are cooked to dahon ng mahogani. Yung tawag namin puno ng tagisi. Wait, pero nung sa amin may nagluluto talaga nun. Hindi namin alam kung paano niya ginagawa na tinatanggal niya yung ano, yung pait. Kasi sobrang pait nun dahon ng mahogani. Baka binabagod sa asukal. Hindi naman, walang malasa. Parang pinipigaan niya ng gusto. Pero ang sarap, natikman namin. Sim lang yun ang process ng dahon ng tamuting kao mo. Bababad sa asukal. Pero bakit? Tanggal yung pait. Ayun pa doon oh. Doon, kahit pa ikaw doon. Don't be shy, Ayun, kain. ha? Because I'm buying to the manok. You want this? Yes, Oh, sabi mo doon. Pag tinanong ka, you want this? Sabi mo, yes. Ikaw nga doon, you want this? Yes. You. Yeah. Yes. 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 Okay. Tondo na si Tondo na. Okay. Ito pala hindi ko natanong. Si Dondon pala, ano palang grade daw na tinapos niya nung nakaharap niya yung kamag-anak niya? Grade 7. Wala kang tinapos? Wala akong kumagana. Wala din siya. Mag-isa ka lang talaga? Ayaw mo na kamag-anak? Sinong umanak sa'yo? Ikaw lang yung gawa sa sarili mo? Creators ka pala? Tinalo pala nito sila ano? Sila Kristo. Ginawa na lang yung 15 million, binayad niya sa buhangin eh. Ano no? 15 million, binayad niya sa buhangin. Grabe Dondon. Ano ka naging tao doon? Ginawa na niya sa rin niya. Ginawa mo sarili Sabi mo. niya nga umuwi nga daw siya ng probinsya. Para kang si si Gardo Versosa. Gamit niya nga daw sarili niya helicopter. Si Gardo Versosa hindi pinanganak, kundi in-sculptor siya. Wala akong kumanak sa mga babae. Wala, hindi ka pinanganak ng babae. Saan ka galing? Sa puwit ng manok? Luta, magiging tao. Duta. Lupa, tao. lupa, naging tao daw. Tapos Tama. doon, Magiging tao mo luta mo. Luta ka. Kaya mga tao. Galing na Dondon. Yung tao nagsimula sa lupa at babalik din sa lupa. Yeah. Ganun pala yun. Ganun. Kaya hindi ka pinanganak ng nanay mo. Wala akong nanay. Pinanganak ka ng lupa. Kakaintindihan po ang magkapatid. Kakaintindihan po ang dalawang magkapatid. Tawa tuloy yung Dondon. Pinanganak ka ng lupa. Doon payag ka babalik ka sa doon. lupa. Doon payag ka, utol mo yan. Doon payag ka, utol mo si Regan.
Kapatid mo. Walang kapatid dyan. May mama ako. Doon kasi wala yung mama. Pinakanak kasi. Siguro, bunga ka ng saging. No. Duta talaga. Hindi saging kasi nakapulot ka sa sagingan eh. Baka lumabas ka sa puso ng saging. Duta talaga. At talagang pinagpipilitan niya na galing siya sa... Pero kung babalik kami yung dating Dondon, laki na talaga na-improve niya ngayon kasi noon. Ay, laki na improvement na yung Dondon. Walang kapatid, walang tiyahin, walang kung sino man. May experience siguro ito na hindi maganda sa pamilya niya. No? At ayaw niya ng may relatives. So yun po, napaghahalataan na hindi nanonood si Regan ng mga vlog ni Alex Librada. Kasi hindi niya alam ang tunay na kwento kay Dondon. Oh, late na ako eh. So Nanonood ako eh. alam na po namin na hindi talaga siya nanonood ng vlog ni Alex Nagsimula Librada. ako mag-vlog, nandyan na si ano eh. Si Dundun. Wala pa. Nandyan na. Hindi na. Nandyan na. Pumunta yan dito, wala pa si Dondon. Nandyan na. Ano ka ba? Ako pa ano dyan, wala pa si Dondon nun. Nandun. Birthday ni Kuya Bal yun. Hindi! Wala pa, yung unang punta nyo. No, birthday ni Kuya Bal ako napunta dito. Unang punta nyo ba yung birthday nyo? Parang wala pa to eh. Nandyan na eh. Oo, sumayaw pala yan, no? Oo, tsaka inano nga ni Kuya Bal yan. Pinapatulog na, alisan kami doon sa ano. Huwag yung kuyatin niya si Dundun, sabi niya. Yeah, good boy yan, Dondon Biden. Saka hindi na mahaba yung buhok niyan. Ganyan ito sa Ako doon. Nakain ko yung sila. Si Dundun wala eh. Wala sa kanya yung sili na yan. So, ano, Sarap, grabe, kasi hindi ako pwedeng magdami na ng kain. Baka nararamdaman ko na ang taba ko na. tatlong sandok ka na, saka mo sabihin, ha? Kumain ka ng sili. Very spicy. Di kaya? Tingnan niyo po kami, ni Kuya Alex. Hot and spicy. Kami ni Kuya Alex, sobrang pawis na. Sobrang halhal na sa sili. Pero tingnan mo si Dondon, no? Partidang inangata niya pa yan. Grabe, no? Kaya, bumibili talaga ako ng sili kasi hanap talaga ni Dondon yan. Kasi daw sabi, sino man sabi, nagkwento sa akin ko ba yun? Na minsan inuulam ni Dondon sili talaga. Pag wala siyang ulam nun sa sagingan dati. Kanin kasi sili. Kinakain niya. Pero alam mo bang binalik-balikan niya talaga si Kuya Mario? Kasi, hindi na siya na kailangan ng doon. Pagdating niya. Pero napanood ko na rin. Ibaon pa yan pagkatapos kumain. May yung nagpapakain sa kanya, no? Dati. Ngayon, pinasya lang. Pinainan namin. Hindi ka talaga nanonood ng vlog ko. Kailan lang yun, ha? Saan kayo kumain? Kita mo. Nabibigay sa Yan po, napaghahalataan si Regan na hindi talaga nanonood ng vlog ni Alex Librada. Kailan lang ho yung upload, hindi niya alam pa. Hindi ko alam eh. Yan yun, yung papakain sa kanya noon. Binalikan namin. Oo, nakita mo. Na-miss ba yun? Na-miss ba? Okay, Don? Grabe mga comment doon. Puro papuri kay Kuya. Gulat ata, gulat si Kuya, no? Hindi niyo unang pagpasok, di niya nakilala eh. Oo, nagulat. Order kami, order. Order ko. Kaya kilala mo pa ba itong kasama ko? Burger. Dito kami kumain ko yan kasi matagal nang tinuturo ni Dundun sa atin ito. Ano, nakilala niya? Pagtanong mo? Kainan na to. Grabe, no? Alam mo, labas niya, niyakap niya si Dundun. Alam niyo ba mga kalinga? Siguro alam niyo na naman natin. Na kahit anong ano ng tao, yung kakulang ano, kalimot, eh kapag talagang may ginawa kang kabutihan sa isang tao, kahit magkasakit ka o Hanapin mo siya. o tumagal ng ilang taon, naalala ka pa rin talaga niya. Ayun yung kay Dondon. Tinang mo, tuwing dadaan tayo natin, diba? Kasi kadadaan natin doon, kalabit din siya. Oo, tinuturo niya yan. Yan ako kumakain lagi. Meron pa si Dundun dito pinadaan.
Ilaanan ko talaga yon nung lumabas kami. Sabi ko, doon na kami, nakaupo na kami doon sa bulaluan, yung kinainan natin. Oo. Sabi ko parang, yung tagal nung serving doon, pag nakaupo ka lang, hindi ka mag-order, di ba? Ginawa ko. Ano? Punta tayo. Doon kami tumarget. Tama-tama, pagdating namin, sarap ng nilagang baboy. Sarap nun. Lambot, ang lalaki pa ng tiwa. Grabing tuwa. Yeah, and anong pangalan nun? Kuya Mario. Kuya Mario, thank you sa pag-aruga din kay Don Don. Tsaka, laking pasalamat nila no, na-vlog ko daw yung binting kainan nila. Sabi niya, salamat din daw sa pag-aruga kay Dundun. Kasi, ang talagang unang papasalamatan yan si Kuya Bal. Ang pangalawa si Kuya Alex na siya talaga yung naging kuya talaga na ni Don Don. No. Yeah, thank you talaga. At alam nyo, balang araw may magandang balik sa kanila yung biyaya. So itong live namin, itong live tuloy. Itong video na to ay hanggang dito na lang, and don't forget to like, share, comment, and subscribe sa aming mga YouTube channel. Manuel Gubaton Vlog and Limuel Adansa. Adansa. At syempre, Alex Librada, Don Alex, Kuya Regan, Bebang Official, Nathan Kit Vlog, Liza Barona Official, at Idel Cabarle Vlog, Vincent Calada, and the Bicolano, Galerong Bicolano Vlog, at sino pa ba? Marami na tayo. Oslet Guevara, at sa papa ko, Charlene Pishander TV, Baby Pink TV, and at sa buong Unicap member, syempre, sila Kuya Bal, Kalinga Prab, at Ate. So, maraming salamat, and God bless. Bye-bye.